Kaya nga pala. Mga dala, mga package, mga regalo, pagkain, kwarta, regalo, Merry Thank you, Lola, Christmas, sa package. Salamat, Ate May. Salamat, Rosie. Ay, bubuksan na namin kasi si Sab kanina pa umiiyak. Na gusto niya talaga buksan na. Okay na, game na. Game na. Ito na. At magiging masaya. Ito na. subscribe to my channel. Oh, parang gagalaw. Isa lang. Oh, parang gagalaw. Unang. Teka lang. Wow! Wait. I like it. You like it? Oh, no, you should like it. Ano pa, isa-lisad lang pag ano. Tanay na. Katanay isa-lisad. Wait lang, Sab. I wanna see. I wanna see first. Say ate mga snow. Na jacket? Wow! Here! Sino may gusto nito? Wow! SpongeBob! SpongeBob. Say mo. Oh. Wait. What's that? Berry herbal tea. I wanna see. Oh, my shoe. Wait lang. Teka lang eh. Wait. The squishy. Wap! Tarinene! What's this? Leggings. Leggings? Dinasa kong ba siya? Ha? Wow! What is that? What's that? Wow! It's crazy. Oh, kanina. What's that? Wait lang. Wait lang. Oh. Stop. Look, siguro sa kita pa din eh. Wow! Sige daw, pag sa Christmas, sa New Year. I wanna see. Ako lang. Ano pa? Snow. Kamot. Ano pa? Ay, naku. Masay mo na. Wow, dami nito, guys. Hop. Kay Snow kan mama niya. Oo, maganda yun na. Jersey. May pang ano ka na? Pang karigo? Papan Lenny. Tapos wait. Leggings na naman other. Pajama set. Kanina to kay mama niya. Di na siya bibili. Ano yan? Pajama Ako na ni? set. Oo. What's this? Pajama Ay, set. pajama mo. Kaganda mo. Uy, purple. Di ba kayo? Ay na. Ano pang ano? New Year? Daban na. Oh, Snow. May bago ka na naman, Snow. Okay, Brett. Okay, Brett. Wow, Oo, okay, Brett. Puro bago pati. What's that? squishy. Puro bago pati. Oh. Meja, Reebok. Sana all. Ay, that's for Kuya Brett. Sabi na. Sabi na, here's Kuya Brett. Kuya Brett. Oh, there's a food, guys. Ito na, sige isa nga tayo. Ito, dalawa kayo na. Wow, ka-cute. Ito pa. Oh, teka lang. May face mask tayo. Wow, you like it? Like this, berry tea. Marami tayong berry tea. What's this? Oh, sa ulo man. Ulo na naman. Oh, face mask. Wait lang ito. Oh, Wait lang, Kuya Brett. berry tea another. There's another face mask. Yay! Oh, kay mama niya. Kay Brett. Ay, Say mo. Sana all. Kapadis. Mama! Mama! Look! Sana all. Ano sa mo? Oh, brief. Sali-sali lang, ani. Isa lang. Papa. Ito, What's that? Ano dahil? Roasted salted. My grandma's itong babae kay Giselle. Ano kanina? Papa! My grandma's was squishy. Sabi mo? What's up? Babae sa inyo. My grandma's pa. Ito. Wait lang. Yeah. Oh, kanino to? What's that? Oh, say mo. Ito pa, brief sa akin. Ito pa, ang dami namin brief. Ano? Oh. Ito, Papa. Wait lang, oh, ang dami namin, oh. Oh, what is Wait. Dahil pa medya. Oh, wait, just wait. What is this? Lata. Nandun natin na. Tutay. Oh, may ano, pandit na. Pandit? Ay, Mama na. Pamba. Kahit malabit ko. Tuna, siya, kinis tuna. Squishy. Wait, So squishy. meron kami ng Lipton Tea Diet. Oh, Jojo Siwa. Doon kay mama niya. Pakita. This is Jojo Siwa. Peanut butter, ayan. Ano to? Ano Hindi, ito na naman yung niluto namin nung last month. Spaghetti. Spaghetti pa baga at pataas. Spaghetti pa. Ayaw nga nila taray. Ito pa. Uy, yung bag ni Giselle. Ito na yung kipling na sinasabi nyo. Wow, kaganda sa kipling. Wow, babansi. Kanana, open mo.
Wow, maganda sa kitling. Wala may monkey. May monkey gapon. Sana May monkey. Ay, kaganda. Monkey. It's pretty. Ganda. Meron kaming anak para sa out. Ano pa na ito? Ito sa plastic. Basta sa plastic ito yung kitling. Kaysa build, kaysa. Wow! Look yung slipper sub. It's glowing sub. Itong anak na ano na. Ate, siya Nutella pa, Nutella. Dalawang Nutella. Nutella. Andro na, didi. Ano naman ito? Kay Snow. May Nutella. Bakit na yan? Basta surprise. Ay, ang buto. Seeds. Seeds ng berry. Berry. Yun na. Strawberry? Ito pa. Black bean, black Some Russian. black Don't get this. This ito. one. You have to wait. Spaghetti sauce. May spaghetti. Oh, this is special with the cupcake one. Okay. Pangmahan ni Mrs. Ang favorite ng Mrs. ko. Paborito ko. Corned beef. Paborito naman ni Snow. Ito pa. Oh, this one. Wait lang kay. Orange. Ito yung inalo na asawa ko sa Hershey. Samaha. Wait lang ha. Oh. Teka. Ay na. Grapes, jelly. Mamay na. Isa jelly. Buto ko na din. Tapos. Jelly. Isa jelly sab. Wait lang sab. Ang snow. Ang wait. Baligan, teka. Mayroon naman silang beans. Ate. Tapos, There's another slipper. hand wash na naman. Wow, favorite. Walang katapahan. Skippy. Skippy again. Skippy pa. Skippy pa dito. Oh my God. My favorite. Oh, Wait, what's that? Wow! Manami na. Cook ham. Cook na. Luto na. wait. Ma, help. Wow, coffee mate. Is this What's that? $16. margarita? Ano? $16 yan. Ano, slippers niya. Oh. Pakita mo. Where's the slipper? Ano, Ano to? Hindi ko alam. Amay na. Di ko aram. Nutella na lang. Nutella. Ano na pena? Di ko aram. Di ko aram. Nutella. Big Nutella. Yes. Nakailo. Wow! I love the shoes! Mama ni shoes na. $16. I like $16. You like it? You like it, Sam? Wow! Okay, thank you. Oh my God. Oh, ito na yung hanap mo. Hindi mo na kailangan bumili. Oh. Siya pa mabili. Yo, no po. Ako na ako. Hello guys. Tegal tumatani. Kailangan ko naman. Maganda yun yung sa akin nila. Sige na ba ito? Isa pa sa paborito ni Mrs. Wow! May spam! Manapit yung paborito ko. Magusto ko ni. Hello po. Folgers. Oh, pretty na kaganda sa mga notes. Golden. Ito na yung hanap ni Rilo. Ano na rin doon? Wow! Wow! All. Ang dami. Diba? Wow! Another one. Hindi ka lang lang snow. Ito lang ano yung $14 lang naman. Wow. Ito lang. Sige. Gani ba? Saan ang dollar? 50 pesos na. Ito na. Ito yan. Ito. Apami ka. Why po? Ako madawan. Hindi na. Hindi na. Ako man. Pati iba. Ah. Yung sa bag. Teka lang, be. Ito hindi mga relo. Ako nito mga relo. Naula na. Naula ang hand. Ano pa? Wait lang ang mga relo. Hunting eh. No, it's moist. Puro sila white. Laban na. Ingat lang tayo. White is squishy. Broken. Surprise. Ito yung mga design mo. Barso. Ako ito na. Ito na rin ang sabi. What is Ito pa relo na sa. Wow, be. Pero look at this. Nag-iilag siya. Look at this! Ako ito na sa narilo. Ito na. Oh my God! It's a chocolate! Wait. What's that? It's a chocolate now! Barsa. Uy, ate na draw ko din kain. Dami na naman ito. Ano yung Hand wash. anti-COVID? Hindi po sabi ko, bawal ka YouTube. Ha? Chocolate bar. Teka lang, dandan lang kamo. Uy, dahan-dahan. Small. Ma! Ano yan, Everett? What's that? That's yummy, It's mama. yummy. Papa. Wow, may panghilam na kitang gatas. Ano, baby? May juice. Sardines. Ibang sardines.
sardinas. Guys, ito, Diyos. Diyos lang, again. Spaghetti. Ay, hindi yan eh. Diyos na naman again, guys. Wait, so, balik pa. Pa. Oh, pa. Again naman. Again. Ano pa? Sad lang. Ano yan, mama? Opening. Paano uula pa? Uula. 5 years. Again. Now the white will die. Cookie beans, amo gihapon sweet corn. May dried orange or orange. Oh, may payong, guys. Payong. May payong. Payong na naman. Payong. Dried orange pa. Uy, ang cute ng bag. I like the bag. Another bag. I want to So cute. Wow, again. Oh, Kasi really? ang parang yung bag. Hindi, ano na. Ano pa? Brit, dandan yan eh, Brit. Ali yan eh, da, Brit. Wait lang, ano eh. Ano ito? Ano ito pa? Paano ito? Ano ito? That's cookie. Tama na. Basta na. Balik na muna doon sa Oh, that's not that cookie. That's a dried apple. Dried apple din naman. Hindi naman. Next. Next naman. Guys, may drone na ako dito. Open next. Sabi ni Sam. Open next daw. Okay naman next. Okay next. Ano? You like your shoes? Yeah, I wanna see you dancing, Sam. I wanna see. Wow. You Okay, I like your shoes. say I love you. Thank you. Ako na sang Kipling. I love the Kipling very much. Very much, ha? Ay, ang gunting. Ay, pagkatapak. Ayaw. Nawawala ang gunting, guys. Ade pa, makalala ko na. Ayun na. Ha? Nandiyan. Daw. Dako. Wala, ada ko. Gratis mo. Wait! Ano ba? Kuya, inis eh. Patay na mainit pa. Ito na ito. Patay ng drone ko. What? Open it. Yung bag. Your bag. Sabi your bag. Yes daw, yes. Oh, chocolate! Wait Wait lang ka mo. Hindi na lang ibutang sa box o turban. Kaya mapunta. O sige. Dito na sa likod. Ate, no, dito na. May mask. Isa-isa lang. Kasi magagamit. Ano yun? Wow, show your bag. So, look at your bag. Pretty. You like it? Yeah. Look at it. Chocolate. Wait lang. Oh, ato to. Tingin na na. Isakat. Andiyan na mga sapatos lang. Tanggalan na yung mask. Makita niyo. Wow, andiyan na yung sapatos. Ano Sam? Sandal ni Sam. Nagtok-tok. Asan na? Ay, iwag. Kanina. Yung tanga nga. Ang lalaki na yun. Tsaka naman eh. Ano yun na? Ano ito? Ito sa akin! Boxer. Boxer? Hindi, sa ano siya? Karibo. Hindi ko ng paper. Ako lang pa. Oh, di ba sapatos ni ate? Ano pa? Wait lang. Sa unahan lang nga. Bago sa idaron. Ano dito? Pumunta mo na lang. Para matulin. Wala ka, please, Sab. Yeah. Ano po? Chocolate. Wow! What's that? Oh, no. Swimsuit. No. No, that's not mine. For Sabrina. Ano? Me. For me. Oh my God! Yeah! Ano yan? It's old. Skittles. Ay, yun. Sabi ka, got Skittles. Oh, get that. Wow! Batang. Eco bag. White. Elbows. Wow, wait. Ba't ako naman po lahat? Adalaga na yan. Kimas na ako sa What's this? Ay, oh, maganda. Happy!
Ito sabi. Andyan ng drone ko talaga. Drone. Na. Say. Kamera ka. Pili ka mag-picture. Dude, I love you, drone. Isa. Brand. Nagagot. Shotgun? Ako lang. Gold. Gold. Semi na. Ako naman siya. Ano yun pa? Oh, gold. Gold ang color. Dito si mama mo. Ano ba? Pero mahal kita. First kiss. Kiss man ito. Wait lang, Sab. Ang niya na, Brett. Ayun na pag i-open, Brett. Huwag na i-open. Drone. Yung bago ng poster. Dami-dami. Si mama mo si Drone. Ay, natin. Sabi siya yun yun. Ano ba? Nasab. Ito mo na lang sa baba. Mama? Mama! Oh! Takda ako. Yan, may takda ako na kutsara. Kako! Kutsara. Anong drone pot mo? Oh. Uy, Wow! ano na yun? Ang bago. Dapat ka sa food. Marami na. Ang bago. Ang to, ano na pagkatukan na, no? Ito. Dapat ka sa food. Not. Oo, ano? Bakod. Bag. Ano, baliktad. Kanina ba yan? Hindi ka naman sa akin. Ano ba din? Sa akin. Ah. Ang kuklay kami sini. Wow! Ang bag mo mama mo. Hey, Sab. Bag ko, bag ko. Nasuot. Hindi. Face mask. Ang bag mo. Ay, ang bag mo. No, the face mask. May tara na bra. Ito ang sling na puti. Diba? Diba may sling na puti, sis, no? Oo, may sling baga. Marami. Hindi mo. Pati ito nung puti baga na pag-say mo. Ano kayo walang ginano ni mama? Ito. Wala na yun. Okay, lapas na. Thank you so much. Ito. Salamat sa papadala nyo. Merry Christmas. Love you. Ito. Please subscribe and like and comment and bye. Bye. Say bye.